What's up mga parikoy, welcome back to my YouTube channel. This is Paring Cool. Mga parikoy, kukwento ko lang sa iyo yung journey namin from Manila, Antipolo, Manila to Pontevedra, Capiz, and then from Capiz to Cebu. Kasi right now mga parikoy, nandito na tayo sa Cebu, sa bahay namin. So ikwento ko lang sa inyo mga parikoy yung aming dinaan ng mga checkpoint. Kasi right now medyo mayroon mag-travel mga parikoy. Kung wala kayong gagawin at hindi importante kung mag-travel kayo ako ng probinsya, medyo advice ko huwag na muna mayroon mag-travel kasi kami nga medyo nahirapan din kami makarating dito sa Cebu. So mga parikoy, umalis kami sa Antipolo June 30, mga 3 o'clock ng madaling araw. Dumating kami sa Batangas Port mga 6 o'clock ng umaga. Problema, hindi mo na kami nakapasok agad ng Batangas Port dahil dumaan muna kami sa management ng Batangas Port dahil nga doon sa protocol ng COVID. Kailangan tayong dumaan sa mga protocol na yun. So medyo kinabahan din kami mga parikoy dahil ang bungat sa amin nung mga nakausap namin doon na staff ng Batangas, hindi raw pwedeng LSI na sumampa ng barko. Ibig sabihin yung local stranded individual hindi pwedeng sumakay at hindi daw tinatanggap ng Kalapan at Katiklan pagkagaling ka ng Maynila. Well, sabi naman namin, pinakita namin mga parikoy yung aming travel document kasi nakakuha naman kayo mga travel document bago kami bumiyahe dahil kailangan talaga na check naman namin yung mga requirement kung paano mag-travel pagkabalik trabaho ka. So sinupply naman namin lahat yun mga parikoy, meron kami dala ng mga travel document. So nung tinignan po nung staff ng mga sa center doon, okay naman so far yung aming document. So pinayagan din kami mga parikoy makasakay ng Roro. So pumilat lang kami doon sa mga information sheet nila at kinuha kami ng body temperature. Yun, nakasampa kami ng Roro at dumating kami sa Kalapan ng mga bandang tanghali. I think mga 11 o'clock ng umaga pa rin. So same procedure mga parikoy, same protocol ng ginawa sa amin doon sa Kalapan. Same procedure pa rin siya. Ang ginawa doon sa Kalapan. So pumunta pa rin kami ng mga information sheet doon, tapos body temperature alert. Yun ang protocol nila doon sa Kalapan, Mindoro. So inalaw kami mga parikoy na mag-travel. So dumiretso na kami ng Pontevedra. So pag naman mga parikoy yung Mindoro, makita namin medyo hindi naman sila masyadong, I think baka naka-GCQ na yun sila mga parikoy kasi medyo maluwag din doon sa may mga nagbubukas na ng mga establishment except ata yung kanilang mga hotel at nakita namin close pa rin. So dumiretso kami ng Pontevedra mga parikoy. Doon naman sa Pontevedra, dumating kami ng mga bandang alas 3. Ang problema, walang barkong paalis ng oras na yun. So nag-antay kami mga hanggang alas 10 kasi ang schedule ng barko paalis ng Rojas papuntang Katiklan. Papunta kami ng Katiklan mga parikoy. So nag-antay na kami ng Rojas ng ilang oras. At doon na kami nag-dinner. Nagluto kami doon sa Rojas. Walang masyadong problema yung kanilang walang masyadong mga parikoy, no question asked doon. Parang normal operation lang. Yung usual na pinapakita na document, hindi katulad nung sa Batangas at saka sa Kalapan, Mindoro na medyo mahigpit. So doon sa Rojas wala kami problema, nakasakay kami ng bandang alas 10 ng gabi. Dumating kami sa Katiklan, Aklan mga alas 4 ng umaga. Tapos June
July 1 na mga pare ko eh. July 1. So, ayun, medyo naipit sa Katiklan at sinalubong kami ng mga military personnel at mga PNP personnel at yung mga ibang staff pa nila sa yung pag-check sa mga yung mga pasahero regarding sa COVID protocol. So ayun, chinik na naman nila yung aming travel document. Nag-fill up kami ng information sheet. So in-apply namin natin yung requirement. Ayun, okay naman. Pinayagan kami ng mga PNP at military personnel na mag-travel. So dumiretso kami ng Ponte Vedra mga pare ko. Dumating kami ng Ponte Vedra sa mga lunch time. Pagdating namin doon, binabala namin yung mga gamit namin at yung 2 tao na kasama namin na gagawa doon sa area. Yung aking 2 staff na binaba ay pinag-quarantine nila mga pare ko ng 14 days at kinukuhanan ng rapid test. Kami hindi na kasi nga nag-decide kami na hindi na mag-stay ng Ponte Vedra kasi wala kaming hotel na makuha nga doon mga pare ko. Close lahat ng hotel sa Ponte Vedra, saka sa Rojas City, na Capiz. So, nag-decide kami na in fact, dapat bumalik na kami ng Maynila. Ang problema na balitaan namin biglang nag-hit yung borders ng Capiz at Aklan. So, baka hindi na kami makakabalik at baka maipit lang kami sa area. Kaya nag-decide kami mga pare-uwi na pumunta ng Cebu. Travel kami kasama kayo kami piloto. So, dumating kami mga pare-uwi sa Iloilo. Yung port nila doon, napapuntang Bacolod, sa Dumangas. Pagkatay namin mga pare-uwi sa Dumangas. So far so good doon. Walang masyadong tanungan for sure, kundi yung usual na travel na lang procedure ang ginagawa ng taga Dumangas management doon sa Coast Guard. So wala kami naging problema doon. Nakasakay kami mga pare-uwi sa Roro, papuntang Bacolod. Pagdating naman namin mga pare-uwi sa Bacolod, lalong walang problema sa Bacolod at hindi nga kami kunawanan ng ng mga information. Ang tanong lang agad sa amin ng bumaba kami kung mag-stay kami ng Bacolod. So sabi naman hindi kami mag-stay, passing through lang kami. So ayun, pinayagan kami mga pare ko, wala nang no question asked. Pinalabas kami ng Bacolod Port. In fact, kumain pa kami doon mga pare ko doon sa mga kinakainan lagi ng mga turista. Yung kainan doon na pinakamasarap na Bacolod inasal chicken at saka yung mga iba pang pagkain doon sa area na yun. Yung isang maraming area na kainan. So doon kami kumain. Masarap din at marami pa rin mga kumakain. So Bacolod din naman mga pare ko sa observation namin. Hindi ganun ka-apektado ng COVID kasi marami naman bukas na although naka-quarantine pa rin sila mga pare ko, kaya lang I think naka-GCQ sila doon. So yung problema naman yung mga pare ko ay pumunta na kami ng Cebu via kami San Carlos to Toledo, San Carlos Negros to Toledo City, Cebu. So nung dumating kami mga pare ko sa San Carlos sa 10 o'clock na ng gabi, so nakutan namin wala ng biyahe ang Roro papunta ng Toledo. So nag-antay kami mga pare ko, natulog ko na kami doon sa sakyan kasi wala rin kami makuha ng hotel. Umikot kami sa San Carlos City mismo, walang bukas na mga hotel, sarado. Hindi sila tumatanggap ng mga travelers. So yun, sa sakyan lang kami natulog mga pare ko. Unfortunately, mga kinabukasan na mga pare ko umaga, nung pipila na kami doon sa ticket ng shipping line, hindi kami pinakuha mga pare ko ng ticket, bawal daw kami sumakay kasi private lang daw ang dala namin. Answer the phone, daddy! Answer the phone, daddy! Answer the phone, daddy! Ayun mga pare ko, problema namin nung kumukuha na kami ng ticket sa shipping line ng Roro, ipapuntang Toledo. Hindi na kami pinasakit, hindi na kami binigyan ng ticket kasi bawal daw sumakay yung mga private vehicle. Pwede lang daw yung truck, yung mga delivery truck, basta truck mga pare ko, yun ang sinasakay ng Roro.
Toledo. So, in-advisean kami ng security guard ng mga pare ko sa shipping line na pumunta muna ng munisipyo ng San Carlos City. But the problem mga pare ko during that time, San Carlos day, so holiday. So tumambay muna kami sandali doon sa munisipyo ng San Carlos at may nakausap kami na mayroon daw pa namang bukas na isang departamento ng munisipyo ng San Carlos. Tinuro kami doon sa may yung emergency rescue department nila. Nagbibigay din para sila ng travel clearance. So yun, kinausap kami nga pare ko tinignan nila yung dokumento namin, okay naman, piniyagan nila kami mag-travel, sabihin punta na lang daw kami sa port. Tawagan sila kung sakaling may mag-question sa amin. Actually pare ko, nakakuha kami ng ticket. Binigyan kami ng ticket, so pasampa na kami pare ko, pumasok na kami doon sa pinaka-pier mismo para isa kayo ang sasakyan sa Rolo. Pero pagdating namin mga pare ko doon, hinaharap kami ng mga PNP personnel at military personnel. Bawal daw kami sumakay kasi nga private vehicle yung dala namin, hindi daw truck. Sabi ko nga ano kayang pagkakaiba ng truck sa kayong namin dala-dala na sasakyan, samantalang nag-deliver yung rin kami ng mga materyales sa site. I-allowed naman yung sa travel pass namin. Sabi niya, hindi daw talaga po pwede kasi kung truck lang sana yung dala namin, papayagan kami. So yung hindi din kasi yung logic ko na pare, so hindi na kami nakipag-argue dahil talagang pinipilit na ni bawal kami po sumamba ng pare ko. So binalik namin mga pare ko yung yung pera, yung ticket para ma-repad namin yung aming pera. Kasi in-advisean din naman kami pare ko yung isang sundalo doon, yung isang personnel ng army na doon na kami pumunta sa Escalante Negros dahil pinapayagan doon yung mga workers na dumaan papuntang Tabuilan, Cebu. So ayun, nagpakasakali natin yung mga pare ko, takbo kami ng Tabuilan, dumating, sa Escalante. Dumating kami ng Escalante mga 11 o'clock ng umaga. So ayun, ang nag-inspection doon mga pare ko yung mga Coast Guard naman din at siniklat yung aming mga dokumento. So isa na lang sinik, may kit din. Marami din silang tinatanong at parang dalawang isip pa nga silang payagan kami na sumakay mga pare ko kasi medyo may kit dito sa Cebu dahil nasa mataas yung COVID case dito ngayon. Very alarming yung case ng COVID dito ngayon sa Cebu. Kaya sabi naman baka mahirapan kami dito sa Cebu. So hindi kasi namin sinabi doon na natadaan, passing through lang kami na Cebu, papunta kami ng Bicol. Ayun, pinayagan kami mga pare ko so nakasampa kami ulit ng Roro papuntang Tabuilan. So sa Tabuilan naman, pagbaba namin, wala nang tanong doon, wala nang kumausap sa amin doon sa Tabuilan Port. So ayun, biyahe na kami papuntang bahay namin sa Balamban dito sa Cebu. Ayun, may mga nadaanan kami marami din checkpoint mga pare ko at yung isang checkpoint na para kami at natanong kami kung saan kami galing. So ayun, sinabi naman galing kaming Negros, Capiz. So pinayagan kami mga pare ko So nakalapit kami sa checkpoint, kaya nakarating kami ngayon dito sa aming bahay. Nakarating kami rito mga July 2 na mga pare ko na hapon, mga alas 4 siguro yung mga pare ko. May ipit dito ngayon mga pare ko kasi kung sinabi namin doon sa checkpoint galing kami ng Cebu City, baka hindi kami makapasukin dito sa aming lugar sa Balamban kasi nga bawal yung mga galing daw sa Cebu City dahil nga sa city mismo ang maraming case na positive sa COVID. So ayan mga pare ko, yung aming journey sa yung aming travel. Medyo kung kayo nag-iisip na travel papunta probinsya nyo o kung hindi naman kailangan talaga umuwi,
I advise na mag-stay lang muna kayo doon pare sa bahay niyo kung saan man kayo nandoon mga pare ko kasi delikado, baka maipit lang kayo sa gitna ay in between ng mga borders, baka hindi kayo makadiretso kasi minsan kahit may travel pass ka pag sinabi ng kasi kanya-kanya mga pare ko na kanya-kanyang what you call this yung ordinance di pare-pareho. Pag ayaw ng isang city na papasukin ka, kahit anong gawin mo, hindi ka talaga makakapasok. So, wala kang magawa kundi mag-stay ka dyan sa kung saan man doon sa o babalik ka, makabalik ka o doon na mismo ka magpalipas doon sa checkpoint ng mga military personnel. Kasi sarado rin mga pare kayo mga hotel, wala kang matutuluyan kung sakaling magta-travel ka talaga Kaya huwag mo na kayong mag-travel kung wala naman masyadong importanteng puntahan, hindi naman tungkol sa trabaho. Kung uwi man kayo, kung okay na kayo dyan sa Maynila, medyo stay lang muna kayo dyan mga pare ko at least safe kayo dyan. Hindi namin ina-advise na mag-travel muna sa ngayon time ito. Kaya lang kami nag-travel dahil ayun, may mga commitment tayo at kailangan na rin talagang matapos yung mga project namin mga pare ko So okay, so much for that. I hope nakapagbigay kami sa inyo at makapagbigay kayo sa information. At panoorin nyo itong mga footage ng mga pare ko yung actual footage namin, yung journey nga namin na sinasabi ko. So ayan, bago nyo pa mga pare ko panoorin nyo yung aming footage, please subscribe naman yung aming channel at i-share yung aming video at mag-comment para doon sa mga susunod naming i-upload na video. Sana dito makakuha kayo ng information mapapakinabangan nyo sa mga future nyo travel at yung mga dinadaanan namin at least mapamiliarize nyo rin through our video at our vlog. So okay, so be safe muna mga pare ko sana lahat tayo maging safe lahat ng tao sa mundo kanya-kanya tayong tulong-tulong tayong manalangin sa may kapal na sana ay ma-discover na yung vaccine para dito sa COVID-19 na ito. Yan ang mahirap mga parikoy kasi hindi natin nakikita. Kaya ang hirap kami buhay-buhay din itong ginagawa namin kasi ito, nasa gitna ng pandemic, bumabiyahe kami pero no choice. Kailangan part ito natin trabaho. Kung hindi rin kami nalabas, marami nakadepende sa atin, baka hindi rin tayo nakakain. So, dasal lang po mga pare ko, salamat sa susunod na video na i-upload namin. Siguro sa pag-uwi ulit namin mga pare ko, pabalik ng Maynila naman ang i-upload namin ng video. Okay? God bless, stay home and be safe. What's up mga parikoy, good morning. Ito, handa na kami mapunta kami ng Capiz. Tutuloy na kami kasi yung the last time na-stranded kami sa Mindoro, hindi na kami tumuloy. This time meron na kami mga dokumento, may travel pass kami, so hopefully makadiretso kami ng Capiz ito mga parikoy. Ito, inintay ko na lang yung nakasamahan ko, yung mga staff ko at yung aking piloto. Okay mga parikoy, samahan nyo kami sa travel namin itong papuntang Capiz sa gitna ng pandemic na COVID-19. Kailangan natin lumabas para magtrabaho mga parikoy. Okay, good morning mga parikoy. Ito, gumiyahin na kami. Dito na kami sa expressway. Papunta na kami ng Batangas Port. Mga parikoy, nandito na kami sa toll gate ng South Expressway. Ito, magbabayad na kami mga parikoy.
medyo marami na rin bumabiyahe dito sa South Expressway. Marami natin nakakasabay na bumabiyahe. Ito, magbabayad na ng porte mga pare ko. Ha? Gano? 330? 330. 330. Bakit naman 330? Ah, may load. Oo, may load tayo. Dito na kami pare sa Batangas. Kumukuha lang kami ng ano dito, mga requirement para maka-board ng Roro. Dito kami nakasay sa Starlight. Daan pa rin sa protocol yun yung mga panginoy. Dahil pa nakastandard dito. Ayan. Medyo mahirap mag-travel para. Ang dami requirement. Bawa makasampa ng Roro mga pare ko. Ito, tapos na kami kumuha ng requirement. Makapunta na kami dun sa pier, malapit sa barko. Ayan, papasok lang kami mga pare ko dito sa port sa Batangas. Temperature. Kasi sila kukuha ng temperature sa atin. Yung pinulaman niya sa napon. Ah, ito. Pakibigay na lang sa mga kabila. Paano tayo ng body temperature din? Okay. Ay mga pare, magbabody temperature pa tayo. Morning sir. Sir, good morning. Morning. Saan ang biyahe? Kalapan sir. Harapan. Anong travel document mo? Hindi mo, Sir, ano, contractor kayo sir? Contractor? contractor. Sa Capiz. Government, ano?
resume lang kami, may naiwan pa kami mga tao doon. Anong ticket niyo pala ba? Starlight. Starlight. 56.4. 56.1. Pwede mabuksan ang bintana sir? Ano yun? 36.6. 36.3. Sir, dada kayo timangan na, padalawang kaliwa pa. Oo. Okay na sir? Oo, okay na. Thank you. Ayan mga pare ko, so far okay naman yung mga body temperature namin kasi malamig yung panahon. Walang mga sinat. Wala. Simbang tayo. No, kasi may load tayo eh. Akala siguro marami tayo naman eh. Alam na, simbang lang. Doon, sa kapangalawang ano. Oops. Diretso. Diretso to. Ano? Morning. Apat. Aha. Maganda umaga. Morning sir. Saan po kayo sir? Kalapal sir. Dalawa lang po kayo? Apat. Ano po? Thank you sir. Ayun mga pare ko, may Coast Guard clearance na tayo. Dito tayo sa clean skill ng ng port kasi akala overloaded tayo dahil marami tayong karga sa likod, pero magaan lang naman yun mga pare ko, yung karga namin dito. Ito sa mga po. Loko din yung no? Yung pala, Capiz, Aklan. Oh. Hindi na tumatanggap ngayon ng locally, stranded, Passenger? oo. Punta nga tayo sa inspection, Inspection mo na natin. Oo, dito. Ano na doon? Mas na hindi pa tayo, Mas wala na inspection doon sa vehicle? Pag na lang po sir. Dito na lang? Ito tayo so. Ito mga pare ko, inspection tayo. Ito mga pare ko, inspection ulit. Kasi ako ng sir, pinto po sa gilid. Check ko lang. Box mo lang. Ayan o. Tapos, ilan po kaya dyan? Apat. Sir,
Electric pan yan, mga ano, plywood. Electric pan. Apor po kayo, mga hindi pa ilan tayo. Hindi, ano, contractor? Tractor. Oo. Tatapusin namin yung ginagawa namin sa RHU sa Capiz. May mga tao pa nga kami doon eh. Doon na po, nauna na po. Hindi, na-lockdown doon. Na-lockdown. Pupuntahan na namin kasi para matapos na yun. Doon na naman ang gamit. Pero iuwi na rin namin pag ano. Uwi na po. Sige po. Pag natapos na. Kalapan po, ano? Oo, Kalapan. Doon po kayo sa pinakagilid, sir. Pinakagilid. Pasok po kayo sa cone, orange. Okay. Salamat. Salamat. Ito. At least mababait naman yung mga security dito. Pinakagiling cold. May init ang tubig yan sa barko na meron siguro no? Meron yan. Doon na tayo mag-ano. Sama mo dyan sa Lupino. Ilan na siya dito? Luto na tayo isda. Sure full pa. Mamaya pa tayo. Starlight boss. Starlight. Starlight. Break mo na. Wala kasi ibang ano dun eh. Wala Montenegro? Puno na eh. Starlight, mukhang mabagal yan ah. Pinakamalaki naman yung barko. Starlight? Oo. Mabagal yan. Malaki na po. Hindi ko nalapitan yung paskat eh. Baka yung paskat siguro ano. Baboy po, sir. Hindi po. Ari po, sir. Ay, direta. Ayan po, sir. Ayan po yung aming goto. Ayan. Ang gotong Batangas. Dito ba tayo? Wala bang COVID dito? Wala bang COVID dito? Ano ito? Okay, sir. Goto. Wala kaya itlog no? Sinabon lang, sir. Tapos siya... Ayun pala eh. Ano siya ulam? Ayan mga pare ko, tapos lang namin kumain. No choice kundi kumain sa karinderya. Walang bukas ng Jollibee. Nakagutom. Sir, tulog tayo. Ganun. Yan, trap yan sa ano. 4 na oras din yun eh. Mga 5. Doon mula ako.
Vlog ko, vlog. Starlight. Saan eh? Ito. Hindi sa may kotse. So may taxi. Boy. Anong oras ang biyahe doon sa Bulalakaw? Basta pinakamatagal na siguro alas 6 sabi naman. Kailan tala natin maaga pa. Mati natin yung nakaraan alas 5 eh. Tawagan natin ulit. Bulala yun eh. Loading na kami mga pare ko eh. Last na yung biyahe ng ang sasakyan namin ng Starlight. So, okay, so, Hello po, good morning. morning sir, morning. Mag-isuyo po kami sir ang travel order sir. To. Dalawa lang po kayo sir. Apat. Ay, apat. Please man sir, ano? Ayun yung pakitak na to. Okay. Saan ang gawin niyo sir? Pontevedra. Sir? Pontevedra. Pontevedra. Capiz. Capiz. Wait lang sir ah. Then, kapulot na sa district ko dyan ang Payton, isang pasyonel mo na white. Iwasin mo ng pedestrian path. Iba ito. Sir, pwede ko ba hiram ID niyo sir? ID? Apo, susulat ko lang po. Pati sa inyo sir. Yeah. Ito, boarding na kami mga pare ko eh. Starlight. Sir, bakit tayo sir? Patras tayo sir sa unahan ng taxi. Mga panahon pa nga ito ni Magellan yung kanilang sakyan ah. Para bago tayo sir, bawi. Lang. Para mo, nalaleman tayo. Boss, alali kanan. Lang. Boss, dire-diretso gulong lang tayo, boss. Dire-diretso gulong, dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Dire-diretso lang, boss. Alali kanan tayo, boss. Alali kanan. Pantay gulong lang tayo, boss. Pantay gulong lang tayo. Alali lang, pantay gulong. Boss, dire-diretso na yan, dire-diretso na yan. Dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Dire-diretso. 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 Dire-diretso.
nakapasok na kami sa Roro. Mga 9 o'clock daw ito alis. Dito tayo na taas, huwag dito sa may aircon. Sa taas lang yung aircon para masigurado. Pare ko, naglo-loading na sila ng mga truck. Siguro mga 9 o'clock alis na itong rorong sinasakyan namin. Balita dito mga pare ko, mukhang mahirapan kami sa Capiz dahil may kitaw ang Capiz ngayon sa Aklan dahil nga daw sa mataas ang kanilang COVID case. Kaya ito mga pare ko, bang sakali tayo makapasok. Kung hindi makapasok, di wala tayong magawa, kundi babalik tayo mga pare ko. Subukan lang natin para matapos na yung project natin sa Pontevedra, Capiz. Sa Batangas Port lalo tumatakbo na yung roro namin. Time check 9:20 mga pare ko, siguro nasa Batangas ay sa Palapan kami mga 11:30 mga pare ko. Baba tayo. Makadaan ba? Maluwag. Mga pare ko, ito na kami sa aming sakyan.
Kalapang area. Magluluto lang kami ng aming kakanin. Ang halian. Risko pa ba yan? Sir? Risko pa? Opo. Ano yung pinili mo ano? Paksi. Kala ko yung malalaki. Dito malaki mo ulo. Ano ba yung patawag ka? Paksi ba yan? Putulin mo, pre. Akala ko, ano, isda na ano, yung para tulingan. Lunch time mga pare ko eh, kaya magluluto muna kami. Malayo pa biyahe. Kaya. Nalalak pa dun. Yan ang ipapaksi natin? Oo. Oo. Pwede lang pa tayo lupa. Ha? May ipapang lupa. Ito sir. Sabaw. Ano sabaw? Puro ba ganyan? Pwede na ba kailangan ano? Luyas, patis lang. Luyas. Bakit na yan? Wala. Wala na silang ano dun, yung mga kulay na. Pwede, pwede. Dali. Yung mga pare ko yung mga kainin namin.